Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, sasimulan ko muna ang pagsasabi na sorry dahil ngayon na lang ulit ako nakapag-post ng video. Feeling ko 1 year na ako hindi nakapag-post ng video. So sorry dahil. So, una, i-charge ko ang laptop kasi 40% na. Mamaya, ang gagawin ko is mag-record ako sa labas kasi recognition mamaya. So, hindi ko alam kung masasama ko ba kayo doon sa recognition kasi 15 minutes lang ang maximum time ng pag-record ko. So, mga 15 minutes lang yun. So, yeah. Hindi ko pa sure. Pero baka lang. Hindi ko kayo inaano ha, minimura. Kasi alam niyo naman yung so, nag-charge ko ng laptop. Ang hirap isaksak. Pabayak na nga lang dito. Kaya tayo masaksak ito, girl. Wala. Hala. Ayaw masaksak. Bakit ganun? Tigas-tigas ang saksakan. Ayun. Okay, nagawa ko na. 2 minutes na agad tayo. So, una ko na gagawin. Susuklay kasi wala pa akong suklay. Siksik ako dito. So, yeah. So, dito ako mag-recognition na. Pero hindi ito yung suot ko, okay? So, susuklay muna ako. Diba, kita nyo? Basa. Yan. Charot. Okay. So, hindi ko alam. Baka mag-touch break ako. So, yun ba, mag-touch break ako. So, kunin ko ang whole box of tali or anything that is here, accessories stuff. Ano naman to? Yan. Okay. Ito, whole box siya. Lagyan talaga ng relo ko. Pero, since wala nang nilagay ko na dun sa lalagyan ni mama, nilalagyan na lang ko, tali na accessories sa buhok. So, may dalawa akong ganito. So, gagawin muna natin is, of course, section. So, first, section. So, hindi ko maintindihan yung camera ko, kaya dito ako magka-camera sa phone. Ayan. So, nakatingin ako dito kasi dito naka-ano yung phone ko. First section na ako. Okay. Okay. Ito. Dito sa side.
na siya itali. Ngayon, start na tayo mag-braid. Doing a Dutch braid. Okay. I give up. Hindi kaya. Ewan, siguro maglulugay na lang ako. Ganyan. Hindi ko talaga alam. Pero siguro, you'll never know. Alam ko na. Siguro ganito na lang. Ganyan. Kasi ko na tuhok sa baba. Ganyan. Have a hair tie. Tie natin. Hala, nawala yung camera ko. Okay. Yan. Naan ko lang yung hair tie. Ayan. Tapos gagawin natin sa same side ng buhok. Ginagawa ko na to para matibay yung pagkagawa. Kasi mas matibay kapag basa yung buhok ko. Okay. Gather all the hair. Tapos ganyan. May parang ganyan. Okay, nasa na yung isang tali? Nasa na yun? Ito pala. Sorry. Boom! Okay. Tapos na ako. Bakit hindi ko? Okay. So, maglalagay ako ng parang ganito. Ano ba to? Ano ba to? Oh, kasi natangled siya. Yan, tinatry ko i-figure out kung paano siya alisin. Kasi na siya. Ay! Okay. Got one tick. Okay! Meron pa pala akong isa pa. Okay. Let's do this! First, dito, palagay ko itong bow dito sa aking left side na to. Ewan. Hindi ako magaling sa mga ganun-ganun. Ayan. Ayan, may bow na ako. Tapos yan, gagawin na natin sa same side. Sa other side pala, same side tuloy. So, mamaya, may kita niyo yung aircon. Basta may aircon dyan. Ayan. Mamaya, ma-on yan. Kasi, alam nga na dito lang kami, may matay kami sa init. Kaya sabi nila mama at papa na mag-aircon daw kami. So, why not? Diba? Pero hindi
Hindi ako sanay sa sobrang lamig. Yung katamtamang lamig lang talaga. Yan. Ito na ang aking bow. Yan, kailangan ko pala na isa pang kailangan isa pang tali. Isa pang aray ko. Tissue. You know what? Aray. Kasi sobrang haba nito na-stretched. So, gawin ulit natin. Tapos ko na to. I'm trying. Pero hindi ko talaga magawin. Ayan, loose siya, loose. Loose siya. Ayan. Okay. Ito na yung dalawa kong bows. Okay. Kabila. Bumbaya. Haha. Okay yan. Okay yan. Yeah, perfectionist. Ayan. So yun. Alam ko hindi siya pantay. Pero wala na tayong magagawa kasi kung yung gusto nila. Okay. So, yan. Tapos na tayo. Totoo lang ako ng papabang. Minsan. Kapag maalis talaga ng bahay. Pero sa loob ng bahay. No. Papabangon katawan. Just a beard. Okay. I-show ko sa inyo kung anong projects na meron ako dito. Meron akong mochi. Meron akong wacky trap. Meron akong mini puppet. Triple dimple, tangle, mini needle, and tumarumash. Sa kabila, tada! Meron akong plastic puppet, whale puppet, jumbo, rainbow, circle puppet, UV, jumbo, square puppet. And Robbie or baseball, and infinity cube. An infinity cube. So yun. Thanks for watching and ulitin ko and totally apologizes sa hindi pag-post ng 1 year. Kasi naging busy talaga kami. Pero ngayon, nagpo-post ulit ako. So yeah. Bye! Yung bows loose siya. So yeah. Bye!